Welcome to Larosa Farm. Hindi pa siya tapos. Dito, marami ng tanim na kasoy. Malalaki na sila at malulusog. Dahil yung lupa niya is maganda siya. Black na ano yon? Ano ba yun sa Tagalog ang mapukray? Basta, yun na yun. Malalaki na yung mga kasoy dito. Meron na din kaming tanim dito na kalamansi. Ayan yung kalamansi, namumulaklak na siya, may bunga ng isa. Ayan, tapos meron kaming mga tanglad. Yan, tanglad. Tapos kamuting kahoy. Ayan, American lemon yan, American lemon. Tapos meron din kaming itinanim dito na mangustin. Sana mabuhay yung mangustin. Ayun ang mangustin. Hindi pa siya malinis actually. Madami pang lilinisin dito. Madami pang effort at sacrifices. Ayan, maraming mga tanglad. Eto, puno na to. Lansones. Yan, lansones yan. Bale, 2 lansones. Ayun yung isa. Tapos ito yung isa. Rambutan. Yan, rambutan. Malalaki na yung mga kamuting kahoy dito. Pwede nang i-harvest yung iba. Ito, rambutan din. Meron din kaming tanim na nyog. Ayan. Nyog. Tapos malunggay. Alanganin pang mabuhay. Ayan, sana mabuhay. Tapos saging. Ayan, malunggay. Tapos sa banda roon, eto, buhay na rin yung itinanim kong kamote. Yan, kamote. Para kapag andito, ito rin yung kalabasa. Malapit na rin siyang mamulaklak. Bale, ilan lang to? 1, 2, 3, ay 4. 4 lang na puno nito ng ng kalabasa. Kita nyo naman, ang lulusog nila. Wala tong fertilizer na kahit na anong nalagay. Basta tinanim ko lang dito. Ang lulusog nila, sana maging maganda rin ang bunga niya. Tapos yon, nag-iisang papaya na nabuhay sa 10 ata yon na tinanim ko noon. Tapos meron din tayo dito. Bagong tanim yan, mga gabi. Tapos naihalo na rin dyan yung taro. May pinya din. Malapit ng mamunga. Ang lulusog nila, ang tataba. Ang ganda kasi ng lupa. Tapos ito, ayan.
Kaingin yan. Hanggang doon. Hanggang doon. Hanggang doon. Tapos may mangga rin. Mangga. Ayan. Sa banda roon, din ako pupunta doon kasi matubig. Umulan kasi dito, parang dire-diretso yung ulan. Yan, na-stuck yung tubig dyan sa gitna. Meron ding luya doon. Yan, madami pa siya, madami pang lilinisin. So, sana matapos para mailipat na rin yung mga alagang mga manok. Ayan. Abang-abang po sa susunod na update ng aking farm sa loob ng gubat. Thank you. Hanggang sa susunod na video.